Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lenore. Taong 1988, Polanco, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, kabababa lang ng bundok ni Lenore. Isa siyang commander na tumiwalag gawa ng hindi na niya maatim ang pamamahala ng kanyang grupo na kinaaniban. Kaya lang naman siya napaanib sa samahang yon ay dahil sa paniniwalang yon ang magtatanggol sa mga mahihirap nilang kababayan. Subalit nang mapunta siya sa loob ng grupo, nakita niya ang totoong anyo nito. Hindi sila ang mga nagliligtas dito, bagkus ay ginagawa lamang nila yung kasangkapan para maikubli ang kanilang mga masasamang gawain. Sa kanyang pagtiwalag, alam niyang marami siyang kahaharaping pagsubok bago siya tuluyang maging malaya. Inaasahan na ni Lenore na magiging mahirap ang kanyang tatahaking landas mula ng araw na yon sa kadahilanang hindi rin basta-basta ang mga impormasyong kanyang dinadala. Alam din ni Lenore ang kapangyarihan ng grupong iniwan niya sapagkat ang karamihan ng mga impormasyong umiikot roon ay dumadaan sa kanya. Mahirap mang sabihin pero pisikal at espiritual na kombate ang tinatangan ng kanyang grupo. Ang iilan sa mga matataas na taong kakilala niya roon nagtataglay din ng kakaibang mga abilidad kagaya ng mga mutya at mga bertud ng mga nilalang na nagbibigay sa kanila ng hindi masukat na kapangyarihan. Bagaman ganun kalakas ang kanyang grupo na iniwan, hindi siya nababahala sa mga bagay na maaaring mangyari sa kanya. Maliban kasi sa marami din siyang pinanghahawakang armas, tangan din niya ang isa sa mga agimat na kinakatakutan ng mga rebelde na kung tawagin ay infinitong batis. Isa itong uri ng agimat kung saan may kakayahan itong ipagsawalang bisa ang anumang kapangyarihan ng mga armas ng tao na nilikha sa masama. Kapag tangan mo ito, lahat ng baril na itututok sa iyo, hindi puputok. Idagdag mo pa dito ang 5 mutyang tinatangan ni Lenore na nagbibigay sa kanya ng proteksyon, lakas, kabal, bilis at talas ng paningin. Sa pag-alis niya sa grupong yon, itinuring siyang pinakamalakas na puwersa na umalis doon. Ilang araw pa lamang ang lumipas sa pagbaba niya ng bundok, nakarinig na siya ng balita ukol sa pagsalakay ng ibang grupo sa kanilang kuta. Hindi naman niya pinansin ang pangyayaring yon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi na niya yun kargo. Habang nagkakagulo sa bundok na kanyang pinanggalingan, minabuti niyang manahimik kasama ang mga taong minsan na ding naging malapit sa kanya. Makalipas lamang ang ilang linggong pananatili ni Lenore sa baryo, doon na nag-umpisa ang pagbisita ng mga dati niyang tauhan. Pinakiusapan siya nitong bumalik sa kadahilan ng hindi na nagiging maayos ang lagay ng kanilang lugar. Subalit kahit ano pa ang pagmamakaawa ng mga ito, tila bang wala na sa puso niya na makinig at sumama sa mga dati niyang tao. Commander, nakikiusap ho kami sa inyo. Sumama na ho kayo. Kapag hindi ho kayo sumama sa amin, papatayin ho nila kami. Sa grupong pinamumunuan mo, marami na ang nawala. Yung kanang kamay niyo ho, tumakas na din. Inaasahan ho namin siyang pupunta dito sa inyo pero tila yatang taliwas ito sa aming inaasahan. Nababahalang paglalahad ng dati niyang tauhan. Dahil sa sinabi nito, bigla namang napaisip si Lenore kung saan tumungo ang kanyang kanang kamay. Sa lahat kasi ng tao sa bundok, yun lamang ang kanyang pinagkakatiwalaan ng husto. Itinuring niya na yung kanyang bunsong kapatid dahil lahat ng nais niyang ipagawa dito, sumusunod yon ng walang kahit na anong katanungan. Sa katunayan, kaya lang naman ito nanatili sa bundok ay dahil na rin sa kanyang utos.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, samot-saring palaisipan naman ang pumalot sa kanyang katawan. Bagaman alam niya kung saan tumungo ang kanyang kanang kamay, minabuti niyang ikubli ito sa dati niyang tauhan gawa ng hindi niya yun gaanong pinagkakatiwalaan. Makalipas lamang ang ilang minuto ng kanilang pag-uusap, inabisuhan niya ang mga ito na kailanmay hindi na siya babalik sa pagiging isang rebelde. Bago umalis ang tauhan niyang yon, mahinahong ginabayan naman ito ni Lenore ukol sa mga bagay na mainam nilang gawin. Kung wala na kayong pinagkakatiwalaan sa grupo at nakakaramdam na kayo ng pangamba sa inyong mga buhay, mas mabuting lumisan na kayo. Magpakalayo-layo kayo. Sigurado naman akong hindi nila kayo pagbibigyan ng panahon para pabalikin dito. Tsaka isa pa, ako lang naman ang kailangan nila. Mananatili ako rito hanggang sa tuluyan na kayong makalayo. Ito na lamang ang maitutulong ko sa inyo. Kaya kung ayaw nyo akong sundin, abay hindi ko na yung kasalanan. Wika ni Lenore matapos niyang masipat ang mga tauhan niyang papaalis na. Dahil sa kanyang sinabi, labis-labis naman ang pasasalamat ng mga ito sa kanyang inialok. Inaasahan naman ni Lenore na susundin ito ng mga dati niyang tao gawa ng kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang pagiging desperado na makaalis sa sitwasyong yon. Kahit sino naman siguro, aalis talaga lalo pat kung may mga bantana sa kanilang mga buhay. Lumipas pa ang ilang araw, nabalitaan na lamang niya na tuluyan nang umalis ang mga tao niyang bumisita sa kanya. Ikinatuwa naman niya yon, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na may mga pamilya yung uuwian. Akala ni Lenore magiging maayos na ang lahat pero dumating ang isang araw na hindi niya inaasahan. Sa pagtungtong ng buwan ng Oktubre noong taong ito, habang gumagapa siya ng palay, nasipat niya ang kanyang kanang kamay na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Bagaman ilang metro pa ang layo nito, kilalang-kilala niya ang taong yon dahil sa tagal ng pinagsamahan nila. Paglapit ng kanyang kanang kamay, ramdam ni Lenore ang tindi ng pinagdaanan nito sa loob ng ilang buwan nilang hindi pagkikita. Nasisipat din niya sa mga mata nito ang labis na pagkabahala sa kabila ng kanyang presensya sa lugar na yon. Nang mapagtanto niyang parang balisa ito at hindi makausap ng tuwid, minabuti niyang alalayan yon patungo sa isang kubo. Pagpasok nila roon, isinarado niya ang lahat ng pinto at bintana, sabay tanong sa kanyang kanang kamay ng, "Mikoy, saan ka ba nagpupunta? Ilang buwan na kitang hinihintay dito ah. Bakit ngayon mo lang naisipang bumisita?" Matapos naman itong marinig ng taong pinagkakatiwalaan niya, patuloy naman yung nanatiling walang imik habang nakatitig sa kanya. Nang dumating na sa puntong nagkaroon na ito ng sapat na lakas para magsalita, doon na nito ibinahagi sa kanya ang lahat ng mga pangyayari. Ayon dito, na kaya lang naman ito hindi nakabisita sa kanya matapos nitong tumakas sa kanilang samahan ay sa kadahilan ng araw at gabi, walang patid ang paghabol sa kanya ng mga kasama nila na nasa kaanyuan ng mga aswang. Kung saan-saan na din siya noon dumapo, mailigtas lamang ang kanyang sarili. Dumating na din sa puntong nakipagpatay na siya sa mga ito para lamang makatakas. Dagdag pa ng kanyang kanang kamay na kung hindi dahil sa talandrong ibinigay niya rito, maaaring hindi na sila magkita. Sa pagpapatuloy ng paglalahad nito ng istorya sa kanya, doon niya napag-alaman na purong mga aswang ang inutusang pumatay sa kanyang kaibigan para masigurong hindi na ito makakaligtas. Naniniwala ito si Lenore na hindi minamaliit ng mga kasama nila sa rebelyon ang kanyang kanang kamay sapagkat alam ng mga ito na meron yung mga gamit na nagawa niyang ipamana. Matapos niyang marinig ang lahat ng salaysay nito, nanlulumong sumagot naman siya rito ng,
Sa dinami-rami ng ating pinagsamahan, hindi ko lubos maisip kung bakit nakakaya nila tayong sukulin at patayin na para bang wala tayong halaga sa kanila. Hindi ba nila naisip? Parte tayo sa lahat ng tagumpay ng kanilang grupo. Huwag lang sana silang magkakamali na maging ako ay subukan nilang kalabanin. Ipinapangako ko sa iyo at sa mga engkantong nakakarinig sa atin dito, wala akong ititirang buhay sa kanila sa oras na ako na mismong sinubukan nilang maging kalaban. Matapos niyang makapag-wika ng gigil, dahan-dahan naman niyang hinawakan ang kanyang medalyon habang binubulungan ito ng mga buhay na kataga. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya siyang kupkupi ng kaibigan niyang yon, lalo pat alam din niyang wala itong malalapitan sa kanilang baryo. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga silang dalawa, doon na bumuhos ang emosyon nitong kanina pang itinatago sa kanya. Lenore, ubos na ang pamilya ko. Lahat sila pinaslang ng mga taong minsan natin naging kasama sa ating paniniwala. Pasensya ka na. Wala kasi akong ibang malalapitan kundi ikaw lang eh. Pero hayaan mo, kapag naging maayos na ang lahat, bubukod din ako. Wika ni Mikoy. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tanging pagtitig lang naman ang kanyang nagawa habang nananatiling walang imik. Ramdam ni Lenore ang tindi ng paghihirap ng kanyang kaibigan sa loob lamang ng ilang buwan nilang hindi pagkikita. Maging siya, halos ikinagalit ng husto ang kanyang mga nalaman, lalo pa ang mga naging balita nito ukol sa pagkamatay ng pamilya nitong palagi nilang nakakasama sa mga okasyon. Maya-maya pa, nang medyo tumahimik na itong si Mikoy, ipinangako niya rito na maghihiganti sila sa pagkamatay ng kanyang pamilya. Upang maisakatuparan nila ang kanilang plano, kinakailangan lamang nilang makakuha ng sapat na basihan para salakayin ang dati nilang pugad na minsan nilang pinaninirahan. Ipinapangako ko sa iyo, Mikoy, ipaghihiganti natin ang pamilya mo. Bigyan mo ako ng ilang linggong paghahanda. Sasalakay tayo. Ibibigay ko sa iyo ang mga taong alam mong may kaugnayan sa pagkamatay ng iyong mag-iina. Sagot naman ni Lenore sa kaibigan niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya na silang dalawa na kumain ng hapunan. Si Mikoy naman noon, piniling magpahangin na muna sa labas para naman kahit papaano hindi masyadong bumigat ang kanyang nararamdaman. Sa paglalim ng gabi, habang binabalot ng katahimikan ng paligid, bigla na lamang nagising itong si Lenore nang marinig niyang kumaripas ng takbo papaloob itong si Mikoy. Paglabas niya ng pinto, bumungad ito sa kanyang may hawak-hawak na sundang habang nakatitig sa labas ng kanilang tahanan. Pagramdam nitong nagising na siya, agad naman itong itinuro ang mga nilalang na sumalakay sa tahanan nila. Sa pagsilay ni Lenore sa labas ng kanilang bahay, bumungad sa kanya ang 7 aswang na dahan-dahang gumagapang papaloob. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niyang kinuha ang sundang ni Mikoy at kasabay nito ang kampante niyang paglapit sa grupo ng mga aswang. Habang naglalakad siya papalabas, panay naman ang kanyang pag-ubo na para bang yon ang kanyang pamamaraan para sindakin ng mga nilalang na yon. Paglapit ni Lenore sa pinto, dahan-dahan niyang itinuro ang pinuno ng mga ito habang nagwiwika ng, "3 hakbang mula dito sa kinatatayuan ko. Gugulong yang ulo mo." Matapos niyang makapagsalita, laking gulat na lamang ng mga aswang nang bigla siyang naglaho sa kanyang kinatatayuan. Paglitaw niya sa harapan ng aswang na kanyang itinuro, walang preno naman niyang tinaga ang ulo nito na siyang naging sanhi para tuluyan niyong gumulong sa lupa. Dahil sa bilis ng pangyayari, animoy lahat ng mga aswang na kasama nito ay pawang natulala sa mga bagay na kanilang nasilayan. Gayunpaman,
Kahit nakakaramdam na sila ng labis na pagkasindak sa presensya ni Lenore, pinili pa rin nila yung pagtulungan. Ilang ulit din nila itong sinubukang undayan ng saksak sa katawan pero bago pa man tumarak sa balat ni Lenore ang kanilang mga kuko, kusa yung rumurupok hanggang sa hindi maglaon tuluyan na yung naagnas bago pa man siya nito magawan ng pinsala. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, hindi niya tinantana ng mga ito hanggang sa dumating ang puntong nawalan na ng lakas ang mga aswang na makipaglaban. Ang iilan sa mga ito ay pinili ng tumakbo, ngunit hindi yun sapat para magawa nilang makatakas sa kamay ng dati nilang commander. Nang isang aswang na lamang ang natira, nagpasya siyang buhayin ito upang magsilbi nila yung mensahero sa mga ulat na nais nilang iparating. Habang kinakaladkad ito ni Lenore papaloob ng kanyang bahay, ramdam na ramdam niya ang pagpupumiglas ng nilalang na yon. Subalit kahit anong gawin nito, alam niya sa kanyang sarili na hindi na yon makakawala pa. Pagpasok nilang dalawa, inutusan niya si Mikoy na isarado ang pinto nang sa gayoy walang maging saksi sa gagawin nila. Makalipas lamang ang ilang minuto, bumalik na sa normal ang buong paligid. Habang binabalot ng katahimikan ng kanyang tahanan, rinig na rinig niya ang mahinang pag-angil ng nilalang. Maya-maya pa, dahil sa tindi ng pinsala nito sa katawan, dahan-dahan na din yung bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Pagsilay ni Lenore na kabilang ang aswang na yun sa sundalo ng kaibigan niyang commander sa rebelyon, walang pagdadalawang isip naman niya yung ginulpi, gamit-gamit ang kanyang kaliwang kamay na merong baong ngipin ng kalabaw. Pagsilay naman ni Mikoy sa pagmumukha ng lalaki, siya na mismo ang nagkumpirma na kabilang yon sa mga taong pumatay sa kanyang mag-iina. Nang marinig ni Lenore ang sinabi ng kaibigan niya, hindi na siya nagdalawang isip ang baldahin ng husto ang nilalang na yon. Bago pa man sumapit ang 2:00 ng madaling araw, pinili na nila yung pakawalan. Habang lumalayo ito sa kanyang tahanan, naging abala naman sila ni Mikoy sa paghahanda. Sa pagsapit ng 6:00 ng umaga, pinili nilang maglakbay patungo sa bundok na dati nilang kuta. Nagpasya na sila noong dalawa na mismong araw na yon, lilipunin nila ang mga rebeldeng pumatay sa pamilya ng kanyang kanang kamay. Lumipas ang ilang oras na paglalakbay, nadapo na nga sila sa isang daan kung saan karaniwang yung dinaraanan ng kanilang dating hanay. Sa pagtahak nila sa daang yon, doble-dobleng pag-iingat naman ang kanilang ginawa upang hindi mabulilyaso ang kanilang plano. Pagpatak ng 9:00 ng umaga, matagumpay nilang narating ang kanilang kuta ng hindi gaanong natutunugan. Ang ginawa nila noon, magkubli sa ilalim ng isang puno habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Nang masipat naman ni Lenore na hindi gaanong marami ang bantay sa lugar, na pag-isip-isip niyang maaaring may pinuntahan ng commander na kanilang pakay. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagpasya silang patayin na muna ang lahat ng naroon at doon na lamang hintayin ang taong kanilang pinakapakay. Matapos nilang mapagkasunduan ang ganoong plano, hindi na nag-alangan pa itong si Lenore na sumunod. Paglaho niya sa kinaroroonan nila Mikoy, kitang-kita ng kanyang kanang kamay ang pagbuwal ng isang rebelde na kaharap nila. Nang masipat niyang naroon na ang kanyang commander, agad naman siyang tumungo roon para magbigay ng tulong. Sa halos humigit 30 minuto, binalot ng alingaw-ngaw ng baril ang buong paligid. Hindi naglaon, nagawa ng malipol ni Lenore ang lahat ng mga rebeldeng naroon dahil sa bisa ng kanyang mga mutya at lakas ng kanyang agimat. Naging kampante din si Lenore sa pag-atake, lalo pat tangan niya ang infinito ng batis na nagbibigay sa kanya ng proteksyon maliban sa mutya ng kabal na kanyang tinatangan.
Lumipas ang labanan sa pagitan ng kanilang panig at ng rebelding grupo, ni galos wala silang natamo. Habang nakabulagta ang karamihan sa mga sundalo sa lupa, pinili nilang dalawa na maghintay. Hawak-hawak ang kanilang mga sandata. Inaasahan na nilang babalik ang commander noong araw na yon, lalo pat hindi maaaring hayaan ng tauhan ito sa kanilang kuta sa loob ng ilang araw. Kinahapunan, marami ng mga langaw at iba pang insekto ang bumalot sa lugar. Karamihan sa mga ito, pinagpipiestahan ang mga bangkay ng mga rebeldeng kanilang napaslang noong umaga. Hindi naman ito pinapansin nila Lenore sa kadahilanang ang nais nila isama ang mga bangkay na yun sa hukay kung saan nila ililibing ang commander ng mga ito. Lumipas pa ang ilang minuto, sumapit na nga ang takip silim. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, sakto naman ang pagdating ng commander ng mga rebelde kasama ang 9 nitong pinagkakatiwalaang sundalo. Nanlilisik ang mga mata nito habang dahan-dahang lumalapit sa kanilang kuta. Pagsilay ng mga nilalang na yon sa kinaroroonan nila Lenore, bigla naman nilang nasipat ang pagngisi ng commander habang nagwiwika ng, Ikinagagalak ko ang inyong pagpunta, Lenore. Tunay ngang isa kang matapang na commander kagaya ng sinasabi ng karamihan. Pero ang katapangan, meron din niyang hangganan. Hindi sa lahat ng oras, purong katapangan lamang ang iyong ipapakita. Minsan, kailangan mo ring gumamit ng utak. Matapos nitong makapagsalita, wala namang ibang ginawa si Lenore kundi ang manatiling tahimik sa harapan ng commander. Pagramdam niyang magpapalit na ito ng anyo, agad naman niyang hinawakan ng kanyang sundang at mabilisan niyong sinugod para undayan ng taga sa leeg. Hindi na nag-alangan si Lenore na gawin ang bagay na yon dahil sa pagnanais nitong wakasan agad ang kanilang sagupaan. Paglitaw niya sa harapan ng commander, wala na itong nagawa kundi ang isalag ang kanyang 2 kamay habang patuloy na sumisigaw. Segundo lang noon ang naging pagitan nang biglang gumulong sa lupa ang ulo nito at kasabay nito ang dahan-dahang pagbagsak ng kanyang katawan. Pagsilay ni Lenore sa mga kasama nitong itinututok ang baril sa kanya, napangiti naman siya habang nagwiwika ng, Sige nga, iputok nyo kung puputok. Tingnan natin kung alin ang mas malakas. Yang swerte ninyo o itong medalyong nagbibigay proteksyon sa katawan ko? Nang mailahad na niya ang bagay na yon, paisa-isa namang sinubukan ng mga sundalo na siya ay paputukan, subalit wala sa mga ito ang nagtagumpay. Dahil sa pangyayari, sinubukan pa ng mga itong undayan siya ng saksak, ngunit sa kasamaang palad, ni isa sa mga pag-ataking yon, walang tumagos sa kanyang katawan. Habang abala ang mga sundalo sa pagtutulong-tulong kay Lenore, hindi nila napansin ang paglapit ng kanang kamay nito sa likurang bahagi na kanilang kinaroroonan. Huli na nang malaman ng mga sundalo ang presensya ni Mikoy dahil bago pa man nila yun magawang makita, bumulagta na ang 2 sa kanilang mga kasama. Hindi naglaon, paisa-isa na ding bumagsak ang mga ito sa kadahilanang labis yung naguguluhan kung sino ang kanilang uunahin sa 2. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng gabi, nalipol na nga nila ang mga rebelde. Nang lilisanin na nila ang lugar, sinigurado muna nilang nagawa na nilang mailibing ang lahat ng mga rebeldeng dati nilang kasama. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, paisa-isa naman nilang giniba ang mga bahay roong nakatirik. Nang magpasya na silang bumaba na ng bundok, binaunan ni Lenore ang dati nilang kuta ng sumpa upang hindi na yon pagpugaran ng mga taong naghahangad ng rebelyon sa gobyerno. Magmula noong nalipol na nila ang dati nilang grupong pinagsisilbihan, tuluyan ang naging tahimik ang kanilang lugar. May mga umusbong mang bagong rebelde pero medyo malayo na yon sa kanilang baryo.
Makalipas pa ang ilang taon, namuhay ng payapa si Lenore at ang kanyang kanang kamay sa lugar na yon. Kahit may tinatangan silang mga abilidad, pinipili nilang lumaban ng patas upang hindi sila maging isang pahirap sa mga ordinaryong tao na katuwang nila sa trabaho. Pero alam nyo ba, na kahit nagbago na nga itong si Lenore, hindi niya pa rin maipagkakaila ang dati niyang buhay bilang isang commander na nagtatanga ng infinitong batis. Okay, opinion ko sa kwento. First time kong marinig yung infinitong batis. Pero sayang lang, no? Kasi hindi siya talagang todong na highlights sa kwento natin. Ang ine-expect ko kasing infinitong batis, yung kayang sumunog ng isang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Best example dyan, Metatron. Alam naman nating lahat na sobrang taas ng aral ng Metatron na hindi mo to pwedeng aralin basta-basta nang walang gabay na sobrang galing din sa aral kasi may tendency na lumambot yung buto mo. Ganong kalakas yung aral ng Metatron. Itong infinitong batis, hindi ko lang alam kung anong kapalit nito. Kasi alam naman nating lahat, alam ko, karamihan sa inyo, alam na merong infinitong kanan at merong infinitong kaliwa. So ito, batis, siguro nasa kanan siya. Di ko masabi kasi kung pagbabasehan natin yung takbo ng buong kwento, nanggaling si Lenore sa mga rebelde. Tapos yung mga rebelde, may grupo yun ng mga aswang. So, kung tinatangan niya infinitong batis tas nasa panig yun ng kanan, malamang unang salta niya pa lang sa grupo, malalaman na kaagad kung ano yung tangan niya kasi mapapaso yung mga yon. Kung hindi man mapapaso, magkakaroon ng sakit. So yun ang pinakatanong ko ngayon, ano kaya ang infinitong batis? Kanan o kaliwa? Yan maganda pag-usapan sa comment section. Kaya kung may komento kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.